Happy birthday again, Reverend Minister Ronnie Acoba from Mariners Hong Kong Chapter. Shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon sa live na ito. Happy birthday, Ministro. Happy birthday, Apo Ministro. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sumir na! Ministro, Ministro. Ministro, Apo Ministro. Steady ka lang. Happy birthday again, Reverend Minister Ronnie Acoba from Mariners Hong Kong Chapter. Shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon sa live na ito. Nagpaklinis ako, matigipin at hindi ko Mama sa celebration na ito, maraming salamat sa inyo lahat, lalong-lalo na ang Mariners Hong Kong Chapter member. 50. Golden. Birthday celebration. Silver na! Ang saya-saya, no? O sige, ready na ba? Ready na ba? Kayo. Ha? May kasanota nakabidyo? Wow, nagmayat! Okay. 1, 2, 1, 2. Love, sign, love. Video ah? Ikaw naman.